Thank you, love. You're really bringing food. That's for you to bring tomorrow. Yeah. No. The cloud chair. Why would I bring it home if it's me to bring tomorrow? Sa salon-salon mga pa-beauty-beauty. Kung gusto ninyo, gawin ninyo, no? Kung meron kayong pera, gusto niyo magpa-nails, gusto niyo magpa-photo ng buhok, magpa-kulay, go ahead. Hello guys. So, alis tayo guys. Mag-grocery. Salad guys. Kasi nung nag-grocery kami, wala akong nakitang salad. Kasi nga, wala silang arugula doon sa Walmart. At saka, pangit ang arugula doon sa Beaches. So, tara. Kulot-kulot ang buhok. So, yung pinakauna is arugula. Kasi yun yung hinahanap ni Kano. Arugula dito, guys. Dalawang arugula. Kumuha din ako ng kamatis kasi kailangan natin kamatis. Pero meron pala sa bahay, nakalimutan ko. Kumuha din ako ng lemon. Pagkatapos, kumuha din ako ng garlic. At pumunta tayo agad doon sa mga karne. Ang mahal ng beef nila, guys. Buti na lang meron pa silang manok para sa aking mga aso. Tignan niyo yung beef mo. Oh, ang mahal. Hindi ko kaya yan. So, kaya bye-bye na lang. Bumili din ako ng pork. Tapos na tayo. Pauwi na tayo. Sobrang ginaw, guys. Yung sweater ko, hindi siya enough. Mabilis lang talaga yung grocery ko. Kasi nga, yun lang yung kailangan kong bilhin, yung request ni Mr. na aragulan. Of course, nandito na tayo, guys. Kunti na lang yung manok para sa aking mga alaga, guys. Kunti na lang. Wala sila. Usually, marami yung chicken sa kanila. Pero yun, buti na lang meron ako nakita sa gilid. Diba, ang bilis kong mag-grocery. Sobrang dali lang talaga, guys. Walang kadugay-dugay. Sobra in and out. Parang lang ba? Kanta ni Sandara Park. In and out. Bahay na tayo, mga darling. So, ngayon, mga darling, tayo ng ating mga nabibili, mga darling. So, pagkating mata ni Inday. So, pagdating ko agad sa loob ng bahay, guys, inuuna ko muna itong mga alaga ko, yun yung pagkain nila. Kasi para naman, bago natin ilagay siya sa freezer, kasi para po ito sa freezer, para hindi na ako mag-aligiga kapag wala sila makain, maginaw na po siya. So, kaya lutuin po yun natin siya, and then, paginawin, and then ilagay sa freezer. So, kaya yun. At ilagay na natin siya sa oven, guys. Simple lang naman itong manok para sa ating alaga. And then, nag-alala ako dito kasi may amoy chemical yung aking oven dahil nga nililinis natin, no. And pagkatapos ko dun, guys, ay sinauli ko na yung aking mga hinugasan. Di ba? Sa ating mga dapat kalagyan. Charot. Anyway, so doon na siya, guys. Binalik ko na yung mga gamit. Ito po yung totoong buhay na isang Disney princess. Dinala sa New York and then tinara sa Bukiren. Ang ganda-ganda manirahan sa Bukiren. Ang mga kasama ko dito is isang coyote, skunk. O, di ba? Ganyan po yung mga best friend ko, mga deer, at saka mga ahas. Ang daming ahas sa mundo. Pasalubong, Han? Ayan. Ay, it's a good pasalubong. May pasalubong. May pasalubong si Dada. Cake, aguroy. Karating mo aga siya ngayon, guys. I'm so happy. He's home early. And then, may pasalubong. Oh, look at that. Tika muna, guys. Nanonood ako dito ng guys. Pakita natin ni Mister yung ating kulot na buhok, no? Kita natin yung kulot na buhok. Let's see. May pasalubong si Kano. Hindi pa ako kumain. And look at my curly hair. It looks good, Han. And here's your soup. Han, I love you. Look at that. He's bringing me too, food. Yeah. See, there's seafood chowder. You might like it. What is that? That's the package? Yeah. So this is supposedly be in a refrigerator. Yeah. I love you. We're gonna eat. I don't eat nothing. Oh, and she's like, I'll tell her what we need to bring. Oh, you talked to Andrea? Yeah. And? She called me, so I said, well, no. Maybe I'll Out tell her here. they'll probably make an arugula salad. No. Let's eat na. Okay. Kain kami, guys, kasi gutom na Inday. Thank you, love. You're really bringing food. That's for you to bring tomorrow. Yeah. No. The cloud chair. Why would I bring it home if it's me to bring tomorrow? Okay, what do you want? Ito yung binili ni Mr. na cake. Tikman natin. Ay, ang ganda ng cake, guys, na nabili niya. Oh, di ba? Ang ganda, guys. It's a beautiful cake. Cake. There's nothing that you'll say that you don't believe. What I want you to have seen. Then why are you here? What is spoke of you? Of how he's last looked. None of it belongs to us now. If you believe that, you must fight for her. There is no feeling left. I thought that you could lose. My husband.
1:25 nagising ako kasi naligo na si Mister. Naririnig ko na siya guys, nag-ingay na. So kaya pagkatapos bangon tayo and then kailangan natin siya gawa ng salad kasi yan yung request niya, arugula. Na-addict na siya sa aking arugula guys, nasarap-sarapan talaga siya guys. Refreshing manggod ang arugula guys kung sanay ka guys. So kaya yun, gumawa na ako dito and then pagkatapos niyan, hinihintay ko na lang siyang matapos maligo and then para aalis na kasi sobrang aga daw niya ngayong araw alis. So, mozzarella balls po yung gamitin natin ngayon kasi si Mr. nag-request ito daw yung ilagay ko sa kanyang arugula patungong trabaho kasi ito daw yun ang madali daw tusukin ng tinidor guys. So, kaya yun, ito na yun, nilagay ko na lahat guys. At so yun, 3 o'clock guys, nag-ready na ako dito kasi ready na din si Mr. pa alis. Lalayas na siya guys, sobrang aga kasi sabi niya sa akin, kailangan niyang magpunta sa isang lugar para i-park yung sasakyan and then mag-subway na naman daw siya patungo sa isang lugar. Dalawang trabaho pala ngayon. Bye, Rachi Puppy. Wallet? Bye, big girl. Bye, little man. Bye, little girl. Kulot pa rin yung buhok natin guys, no? Bye, little. The car is closed. Wala. This is the problem when you're up in this hour, makes me hungry. Sweet. Ay, nasanay na naiwan ako guys. Hindi na marunong mag-bye. Sabi ko, you don't si bye. Mas mabuti pa yung mga alaga ko. Nag-bye-bye pa siya guys. Isa-isa. Ako dito nakalimutan na. I'll talk to you later. It's 3:30. Nagising ako 1:25. Kasi sabi ko naligo na sa Tami. Naligo siya 1:25. So, 7:30 nagising ako guys. Minove ko lang itong ating washing machine kasi talaga every time na maglaba ako guys, no? Mag-move talaga yun siya guys. Maglakad man yung aking washing machine. Iwan ko na lang, anong problema nito? Pero, yun, kailangan nating ihang yung mga nilabhan ko kagabi guys. Nakalimutan ko man guys. Sabi pa ni Tami dapat ihang kasi magamit daw niya yung mga damit pabalik-balik. Mahilig man siya, yung mga damit niya ba? May mga paborito, maguna siya guys. So kaya yun, pagkatapos kong naghalay, di naglalaban na naman ako ng unan guys kasi ang dami nating unan, din wala kaming ginagamit, 3 lang. O diba? Sayang naman yung iba. Short beef ribs. Short ribs. Ang sarap guys sa ginawa ko. Sana po i-copy ninyo yung niluto ko guys with a lot of ginger. Ay, ang bango At saka yung jalapeno. Ay, nanay. So ito yung egg, ang egg. Nagising ako 7 o'clock na guys kasi nagising ako kanina mga 2 o'clock, mga 1:30 kasi si Tami aalis maaga. May nagsabi guys, sabi pa niya, akala ko mayaman asawa mo. Can't even afford to go to salon. So, yun, sabi niya, akala daw niya mayaman yung asawa ko. So, pero hindi pala maka-afford pati salon. Wala yun down guys. Pobre yun down ang bana guys. Perting pobre ha. Kaya nga hindi ako nagpasalon, di ba? Ayaw kong magpa-haircut kasi ayaw ko sobrang mahal. Pati si Tami para yung buhok niya ulo ni Tami para ng pugaran kasi nga wala kaming pera guys. Sobrang hirap po talaga ng buhay. No, yung milyones ni Tami is ginastos ko siya. Yung nagpunta ako sa Pilipinas, doon ko ginastos yung milyon niya. Kaya si Tami, hindi na ako pinapunta sa salon. Wala na guys, zero balance guys. Kaya kung maawa kayo guys, pwede nyo akong dalhan. Meron akong pwede nyo ako pa Gcash. No, hingi po ako ng tulong Gcash. Hindi naman talaga mayaman si Afam guys. Wala naman talaga yung pera. Kaya nga trabaho siya ng trabaho. Para may pangtustos guys. Kasi kung hindi yan magtrabaho guys, wala kaming pera. So kaya ako, bilang asawa, dandahan sa paggasto kasi hindi ako magasto-gasto guys. Kung magasto-gasto ako pala, kung gastadora ako, ay lugi si Mister. Kawawa siya guys kung palagi ako gumagastos. Kasi, trabaho nga siya ng trabaho, di ba?
Alam niyo ba kung gaano kamahal dito magpasalon? Alam niyo ba kung ano? Yes, okay, kayo mga Pilipina na mahilig kayo sa salon, edi magpasalon kayo. Ako talaga guys, ayaw kong gamitin yung pera sa salon-salon, mga pa-beauty-beauty. Kung gusto ninyo, edi gawin ninyo, no? Kung meron kayong pera, gusto niyo magpa-nails, gusto niyo magpa-photo ng buhok, magpa-kulay, go ahead. No, kung kaya ninyo yan, go. Ako guys, wala talaga akong pera guys. And then, sabi pa, magtrabaho ka. Ayaw ko magtrabaho guys. Hindi, ayaw magtrabaho. Ayaw ko magkaroon ng pera. So, kaya dito lang ako sa bahay. May nag-comment, buti hindi ka pinatay. At yung laptop lang yung pinagdiskitahan or something. Ay, buti na lang talaga guys. Kasi tulog ako that time, no? Buti na lang hindi ako ginalaw. Imagine niyo guys, natutulog ka, no? Natutulog ka. And then nakatingin pala, andun pala yung ex mo. Nakatingin. And then dahil sa galit niya, laptop yung pinagdiskitahan, o diba? Nakatakot na. Hindi natin alam kung anong plano sa utak niya ba. Ang sarap. Ang sarap talaga ng guys. Ganito. Ay, I have to text my sister-in-law pala. Kasi yung Thanksgiving, kung anong dalhin namin. Okay, bye mo na guys. Text ko pala siya kasi nayon siya mag-grocery. You get home and you make a noise. You wake your princess up. I wake my princess up? Yeah. Why you wake your princess? Nag-unbox na siya guys sa kanyang package kasi nag-order siya ng mga damit. Kaya ito, hindi na ako. What are you doing? Ay. Kaya hindi na ako makapagbili ng mga regalo niya kasi siya lang talaga ang may alam sa mga kailangan niya. At kung bilhan ko siya, bumili na siya. Why it's all red? Why you bought a lot of red? 2 packs. 2 packs. Yeah, but 3 different colors. No, it's all red. No. 3 different colors. It's all red. So you're wearing all No, red. it's not supposed to be all red. Mm-hmm. No, it's not. I'm just going to see blue in there, really. So why it's like 2 reds. So now you have 4. And 1 blue. What? Oh, good. Seriously, how does that? All the shit here. Oh, in here. That's what I was doing. That's everything. Mm-hmm. Oh, God. So, ito yung mga in-order niya, Mga damit. Yan. Labhan ko to. Yan siya. Hindi na ako walang... I don't even have clothes. I don't deserve any. Yeah. What is it? What's wrong with your son, He's holding honey for his life. Is that a tiny battery? It's just like a... Oh, same as that one. It's like leaf blower. Same for that. Same as that. That's for the... It is. Why you buy more of that? Because you said you couldn't even find them last time. And I know a couple of yours. I just told you. No, you are just like to I know- order. and I know I a just couple- told you. and I know- just found and all of them. And I know a couple of yours don't charge all the way. That always looking for something. Oh, God. Put him down. They're regularly $100 each. They're 2 for $40. So, yes, that's why. I got them 20. You ran to go to sleep. I was like, really? Yeah. What is it? Batteries. How many? Is that a tiny battery? It's just like a... Oh, same as that one. It's like leaf blower. Same for that. Same as that. That's for the... It is. Why you buy more of that? Because you said you couldn't even find them last time. And I know a couple of yours. I just told you. No, you are just like to and I know- order. and know I a just couple- told you. and I know- just found and all of them. And I know a couple of yours don't charge all the way. Ran to go to sleep. I was like, really? Then I call you. You run into bed and go to sleep. Of course, honey. I want to sleep. You're like, oh, he's almost here. Let's go sleep quick. I want
to lie down. I can't lie down. You, in your home, you lie down a lot. Ow, ow, ow. Ow, ow, ow.